Samahan nyo ako, iikot ko pa kayo sa Bucari. Class. Nakalars po ako dito, unexpected ang sarap ng pagkain nila. So may small gathering sila dito. So salamat po. Salamat. See you again. Naka-record ba agad? Oo, naka-record. Mababa po. Baka naka-auto home kaya. Ha? Hindi. Ay, men po ba dito? Itaas po. Pataasin po muna. Hindi po yung tao, yung i-video. Ayun sila nakukuha dun, no? Ito po, nakikita kayo dito. Uy! Against the light! Against the light! Ito sana oh. Diyan yung saksakay, wala sa karya? Wala na kakao. Wala sa karya. No? Chocolate yung dalitan. May giant pa dyan dito. Nani to. Ito ito ano ba? Dyan. May drone. Kita ko mo ba? Yan niya sa tutunan mo.
Guys, ito po yung town of Leon. So, mabulubundukin. Nasa taas po kami ng bundok. So guys, dito po tayo sa Bucari, Leon, Iloilo. Napakaganda ng tanawin dito at saka malamig yung panahon. Nasa taas po tayo ng bulubundukin dito. 8, 9. Ang tawag po dito ay badyang. Yan po yung tawag, yung malaking leaves. So andito tayo po sa garden. Yan. Sa taas po ng bundok, yan po yung rest house dito. Yan. Kung makita nyo guys, napakaganda. Yan po. So, andito po tayo sa garden guys. So, napakaganda po. So, ine-improve po nila yung garden na ito for tourism dito po sa Leon.
nagkakasayahan po sila dito dahil Sunday holiday. So dito po sa may Leon, Iloilo. Ito po yung rest house nila. So yun. Ang dami nilang mga flowers po na tinanim dito. Yan, overlooking po yung buong Panay, buong Iloilo. Ayun sir, isang bundok kami doon sa Bacolod. I see. Oh my gosh. Umaga, makikita yung landscape. Oo. So guys, makikita nyo po sa baba, yan po ang mga pangunahing pinagkikitaan ng mga tao po dito sa Leon. Kasi po marami sila pong mga tanim dito dahil sa klema. So hina-harvest po nila, dinadala sa city. Tubungan. Oh! Bundok Ayan, ang tubungan pala, guys. Tubli. So tubungan. Nila na ano. So makikita nyo po, napakagandang tanawin po dito. At lalo sa gabi po, malamig po yung klima dito. So pagdating po ng December, lalong malamig. Kasi nasa taas po tayo ng bundok. Pero kung makikita nyo po, napaka-friendly po ng paligid. Kasi po, very green po yung paligid. So, thank you sa lunch.